today's vlog, Kuradangers, is mag-unbox tayo ng aking mga parcels. Of course, hindi ko na ito isasama sa aking parcel unpacking, but I just want to share this parcel to you. And of course, itong mga bago kong dating, hindi ko na napakita sa inyo yung aking mga newly arrived na mga items for sale, Kuradangers. So, ayan, ito yung mga Hawaii bags na ano lang ito mga kadang. Ito yung mga bagong dating ko na binibenta natin online. Of course, Inday Kuradang is an online seller. Wow. Char. So, ngayon, i-open natin. Sabayan niyo ako, Kuradangers, para makita nyo yung ating mag-unpack tayo, Kuradangs, ng ating parcel. Diyan muna kayo. So, unahin natin to. Ito, in-order ko to kasi may nag-order sa akin. But then, nag-order ako ng another pa para ano din mga kadangs. May benta ko din. Diba? Sayang naman kasi yung shipping fee mga kadangs. Kaya nilubos-tubos ko na. So, I got right here this two hair ties. Ayan, ibibenta ko din to mga kadangs. Mga Sanrio. Sanrio kasi yung tawag namin sa ganito. Yung mga maliliit na mga elastic band yan. So, ito, open natin. Ito yung unahin kong i-open kasi ito yung order ko. Tingnan natin yung quality. So, ayan. Siya, Kuradangers. Maganda din naman pala yung quality nito. Medyo hindi lang maganda yung pagkakatahi. Pero, maganda siya mga kadangs. Ayan. It's a men's sling bag. Kuradangers. So, ganyan siya, Kuradangers. Lagyan ko lang siya ng ganito para hindi siya ma-deform. Kasi order kasi ito, Kuradangers. Close natin. Alright, next is this one, Kuradangers. Yan. Same lang sila mga kadangs, pero iba yung design nito. So, ayan. Sling bag din to mga kadangs. Like that. Alright. So, next, ito lang yung laman ng parcel natin. Sa isa. And buksan natin yung isa mga kadangs. Other one is this one. Parang dress ata ito mga kadangs. Dress tong naman ito. Ayan. This is a dress. Oh, wow. Siya, Kuradangers. Nice. Medyo mabigat yung tela niya mga kadangs. Hindi ko lang kung ano yung telang to, pero maganda din siya. Parang mabigat. Ayan. Nice. Pet. Ganda niya na. Alright. Itong isa is tingnan natin. It's a mini dress. Like that. Oh, diba? Floral siya mga kadangs. Ayan. Above the knee yung haba niya. And garterized siya dito. Ganda siya. Ganda niyang pang summer. Ayan. Floral. Ganda mga kadangs.
So, that's it sa laman ng ating mga parcel for today's video. See you mamaya mga kadangs sa iba pang ganap ng ating video.